bigla mo nang sinampa. At sa kasisilos mo nga'y lalong minahal kita. Subalit nasaan ka na, sumama sa iba. Sing! Bumba! Bakit ba iniwan mo nag-iisa? Bakit ba sa akin ay nagsawa na? Sinusunod naman kita, kahit anong ginagaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba? Bakit nakatingin mo sa akin? Ang nakita mo at pinagpalit mo ko? Kana! Nakakasiguro ka ba ngayon sa bago mo? Buong bahay mo! Mahalin ka niya at huwag kang sasaktan. Kahit di na tayo problema ay sabihin lang. Ay naghihintay pa rin. Nagmamakas sakali ka muli kang dumating. Uy, hilak mo! Para ilosyo, bumba! Sa iba. Bakit ba iniwan mo bang nag-iisa? Bakit na sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita, kahit anong dinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba? Wala, wala. Pang naman!